kasinag, good morning. Andito kami mga kasinag sa Kanaman. Ayan. Ayan. Maatin kami ng kasal ng kapatid ni Mrs. Ayan mga kasinag yun. Ayan. Yan yung kakasalin ngayon. Pasensya na, hindi ko kayo na-update kahapon. Ngayon ko lang kayo na-update mga kasinag. At pagpunta kasi namin dito, gabi na. Kaya ngayon ko lang kayo na-update. Ayan na yung kakasal mga kasinag. Ayan. The groom. Hindi pa magandang tapon dyan. Day pa? Hindi pa tapon? Day pa po natapon. Salamat po. Bagay sa ano? Huli na Chloe. Congratulations po. Ready? One more. Lucky. Okay. Family picture po muna ulit. One more. Okay. Ayan mga kasinag, natapos na ang kasalan. Uwi na. Nagpipicture pa yung dalawa. Kiss. Wala ba ga? Hello. Okay. Hello. Hello. Ang Diyos Maray na alo po, Barangay Santa Cruz, as in Diyos Maray na po sa patuloy kami. Okay. Makayoy. Kayas. Ayun po ang highlight kan sa tulad ng mahan, na yun po ang pusod kan tigang Pensilbutan. So ini po si Owen, as in si Maylin na taga Siroma. Maliit kasi ang space mga kasinag. Walang gaanong space. Ayan na, makabit na sila misis. Nagluwas na sa iyang kapatid sa Roma. Ha? Yan, ano yan? Mag-iisiman lamang ang iyon. Ay, kaya?
kasinag, nandito tayo sa sentro ng Naga. Umalis muna kami doon saglit sa kasal ni Owen at ni Maylin. Gawa ng bibilhin pala kami mga kasinag na tools na gagamitin ito sa electrical ni John Ray para pagbalik namin ng si Roma, okay na. At tama-tama, natip po namin ito dito. Ayan o. May parade sila. Ayun, may diwata, may diwata. Diwata ng Balete. Lumabas na mga diwata. Nabasa na sila mga kasinag. Oh, kakaiba, lalo na ito isa ito. Oh, lalo na itong isa ito, sexy oh. Ito dyan rin oh. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Oh my God. Andito na. Ayan oh. Saan ka ba? Oh, ang ganda dyan oh. Ayan oh. Mga model, yan. Oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Yan. Phoenix oh. Lupet. Oh ito, anong klase yan? Anong manok yan? Oh ito ang reyna ng tambo. Ayan. Lupet ang dala. Ang ganda. Pero pag hinahila niya yan oh. Ang bigat niya. Oh ito pa, meron pa dito mga kasinag. Ayan, meron pa. Ayan na. Puro mga bakla sila. Tapos meron pa dyan oh. Mga medyo rate. Tapos ano nasa likod na yun, medyo malayo-layo. Tarantayin na natin. Tarantayin natin mga kasinag bago tayo pumunta doon sa pupuntahan namin. Anong event daw ito? Hindi ko alam mga kasinag kung anong klaseng event yan. Kung anong meron, hindi ko alam kung anong event. Samahan niya ata ito ng mga bakla. Ano? Happy Pride. Hello. Hi. Yan, shout out. Happy Pride. Happy Pride pala. Meron pa. Ano pa ito? Ay, siya rin. Naga City Pride March. Dawani, Sabang. Meron pa. Ulas na yun mga kasinag. Tapos na. Pauwi na kami na si Roma. Kararating lang namin galing sa sentro. Medyo hapon na nga. Pagdating dito, nagkasikaso agad kami. Para hindi kami gabihin pauwi na si Roma. Kasama ko na si Chloe, Mrs. si John Ray yan, si Latisil. Tapos yan, si Ate Grace at si Kuya Tali. Tatlo kami motor, pauwi na si Roma. Let's go! Red! When? Punta na kami! Nanay Erle! Hindi ako makainuman! Kailangan eh! Pumunta lang! Pauwi na kami! Shout out yan! Salamat po!
Opo. Opo. Okay, mga kasinag, let's go. Ay mga kasinag, pauwi na tayo. Back to si Roma. Dito tayo dadaan mga kasinag para hindi tayo umikot. First time ko makadaan dito, saan taon labas dito? Andito tayo Tiampak mga kasinag. Pero, okay, ang ganda. Pero mas magandang tanawin sa si Roma. Nag-ulan dito. Nag-ulan dito mga kasinag. Kung makapansin nyo, basta ang simento. Masama na ito, ulanin naman tayo. Magaya kagabi. Inulan kami. Oh? Nag-ulan dito. Delikado. Kagabi mga kasinag, grabe ang ulan, hindi biro. Matindi. Dito rin tayo nulan-ulan Oo. Papasok ng Tiambak. Ay hindi. Anong sabi, buray? Turay. Turay. Nagtitinda lang yung saan, hindi ko buray. Ang tagal na ito, lubak-lubak na ito makasinag. Hindi pa rin mapagawa-gawa. Ito na lang di ba kakaparanggot na lubak-lubak to, hindi pa maipasiminto. Biro-biroin nyo yan. Malayo pa tayo. Tigil muna kayo mga kasinag doon sa Tinambak at bibili kaming ulam, pasalubong na rin doon sa mga bata. Ayan makita nyo yan. Ayan. Ayan dito yan mga kasinag sa Tinambak. Ayan, luto na yun. Manok, panalo, chicken. Mga kasinag, pasirupan lang kita. Let's go.
si Kuya Tali at si Ate Grace. Nauna na.